guys, may gagawin tayo isang Huawei na patay. So galing na ito sa technician. So susubukan lang natin kasi ginawa na yan ha. Hindi raw magawa-gawa. Sang sabi grounded. So ngayon, check natin para malaman natin kung grounded din talaga. Ayun. So nakahang lang sa 3.0, 3.9. Shorted nga siya. So full shorted to guys. Susubukan natin kung magagawa kasi ginawa na ng technician, din nila magawa-gawa. Ngayon sa dinala sa akin, sabi ko subukan natin kasi pag ganitong inayawan na nila, hindi nila magawa-gawa kung saan ang gagaling. So pero ang ganitong sakit kasi kadalasan sa mga filter o kaya power amplifier. So test na lang natin kung kaya pang gawin kasi inayawan na sa ibang technician, pero titingnan ko kung magagawa ko. So kadalasan ng ganito guys pag full shorted, lalo pag naka 3.9 minsan 3.0. So madalas yan sa amplifier o kaya sa mga filter. Ito guys, nakita na natin. So may nakita tayong sunog. Ayan. So ito pala yung sa resistor at saka isang signal IC. So pero okay lang kasi dual SIM to, mapapagana pa rin natin yung signal. So dalawa ang sunog. Kaya pala hindi ma-trace ng technician kasi mahina ang nilalabas na init gawa ng nakatakip. So ito yung resistor, saka ito yung piyesa. So kailangan bunutin natin to kasi pag hindi natin bununot, hindi ito gagana. Kailangan bunutin pa rin. So ang problema lang natin, isang SIM card lang ang mapapagana dito, yun ang mangyayari. Pero okay lang, at least mapapagana. So kausapin ko na lang yung customer na kailangan isa na lang ang gagana dito. Kasi walang available tong filter na to. Maliban na lang kung hindi punit yung layout, pero kung punit yung layout niya sa ilalim, wala na, hindi na pwedeng lapagan. So stay na lang siya sa isang SIM card. Pero at least kahit papaano magagamit mo pa rin. Sobrang tigas na, di na halos mabunot. Nasunog na siguro to. Pag ganito guys na matigas na, nasunog na yung ilalim nun. So tatry na natin kung gagana. Tingnan natin kung magpapower ba yung ginawa natin. So pag mga ganito guys, mga shorted, madali lang hanapin to guys kung meron kayong gamit na short killer. So bumili kayo ng short killer na strong power, o kaya meron din mga mechanic, pero hindi lang ako sigurado sa mga mechanic na short killer. Pero ang kadalasan kasi strong power ang pinakamatibay kasi kaya mong kaya mong bumuhay ng mga patay. Tsaka pag nag-test ka ng mga grounded, hindi siya pumuputok. Yung iba kasi pumuputok yung mga short killer, hindi pwede ibabad. Ito kasi pwede mo ibabad. So yun ang kagandahan. So ito guys, nabuhay na. So okay, at least nagawa natin. So deadbot siya kanina, so nagawan pa rin natin ng paraan. So yun ang kagandahan dito guys ng mayroon kang gamit na short killer, matitrace mo talaga kung ano yung sira. Di katulad pag hindi mo matitrace pag wala kang gamit. So ito guys, okay na to. Bigay na natin sa technician. So I hope na may natutunan na naman kayo guys na mga mga tricks natin. P30 pala ito guys, yung unit. Yun ang niya, model. So nung isang araw may tanggap din ako P30 Pro na basa naman ang dagat, buti na buhay. So ito naman shorted naman siya. So P30. So at least nabuhay siya. So okay na to. Tuwan-tuwa na may-ari nito, at least nabuhay na natin. So yun kagandahan dito guys. So hindi nagbago yung kuryente natin, 1.0. So ibig sabihin tested yung ginawa natin. Kahit i-disable mo lang yung piyesa, okay lang, hindi naman mamamatay yung unit. So importante matanggal yung grounded kasi yung battery pinapatay. So guys, salamat sa ulitin ulit. Okay na.